Diyos ko po loleng, for today's episode sa bagong mukha ng GGK ay pwede kang mag-order ng kanilang Giant Barbecue na sa halagang 120 pesos ay kasama na ang unlimited rice, unlimited soup at meron pang free soft drinks. Para naman lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko ay mag-follow at mag-subscribe ka na. Ang bagong mukha ng GGK Skylands ay kasalukuyang nakatayo sa along the highway ng Pulong Kakutod, Angeles City. Kaharapan ito mismo ng Total at Metro Gasoline Station, sa gilid lang ito ng Robinsons Easy Mart. Para naman sa mga kabalan nating Kapampangan at kung nag-crave ka ng Giant Barbecue ay hindi mo na kailangan dumayo pa ng Metro Manila upang ito ay inyong matikman. Dahil dito lang sa Pulong Kakutod, Angeles City, sa bagong mukha ng GGK Skylands ay matitikman nyo na ang Giant Barbecue na pinipilahan dito. Sa halagang 120 pesos ay talagang literal na giant ang kanilang pork barbecue. Pero meron din silang pisngi at tenga ng baboy. Available din dito ang liempo barbecue at ang kanilang chicken